Tampok sa opening scene ng isang profesor sa universidad na si Julian Reed na nagtuturo sa kanyang mga estudyante tungkol sa mga sinaunang tao. Sa panahon ng lecture, inihayag niya na ang tanging hindi fossilized na labi ng mga sinaunang tao sa mundo ay natuklasan ng kanyang boss na si Dr. Godwin Thomas sa mismong campus na ito at ang espesimen na pinangalan ng William. Sa pagtatapos ng kanyang klase, iminungkahi ni Julian na maaari nilang gamitin ang DNA ni William upang lumikha ng sinaunang tao kahit na sa panahong ito. Samantala, ang isang medikal na doktor, si Barbara Sullivan, may hawak ng PhD sa Reproductive Endocrinology, ay naging interesado sa kanyang panayam. Nang gabing iyon, nakipagkita siya sa isang restaurant at tinalakay ang posibilidad ng pagklon kay William. Sinabi niya na ang proseso ay hindi magiging madali, ngunit posible pa rin ito. Sa gitna ng kanilang talakayan, tinanong ni Barbara kung bakit siya interesado sa mga sinaunang tao. Bilang tugon, dinala siya ni Julian sa kanyang lab at ipinakita sa kanya ang ilang piraso ng bato, ang isa ay inukit ng mga Homo sapiens at ang isa ay sa Nindertal. Binibigyang diin niya na ang muling pagbuhay sa isang Nindertal ay maaaring magbigay ng napakahalagang mga insight at sa huli ay nakumbinsi niya si Barbara. Di nagtagal, nakuha ng dalawa ang pag-aproba ng universidad at nagsimulang magtrabaho sa kanilang proyekto. Habang lumilipas ang panahon, nagkakaroon din sila ng damdamin para sa isa't isa at nagsimula ng isang romantikong relasyon. Pagkalipas ng ilang taon, nahaharap ang dalawa sa isang pag-urong, ang kanilang proyekto sa pag ay naging sentro ng isang mainit na debate sa universidad. May lumitaw na dilema kung ito ba ay etikal na pondohan ng isang proyekto tungkol sa pag ng tao. Sa huli, nagpa siya ang presidente ng universidad na si Bob Claiborne na isara ito ng tuluyan. Nawasak ang dalawa dahil inilagay nila ang lahat ng kanilang pagsisikap sa proyektong ito. Habang pinag-uusapan ng bagay na ito, iminungkahi ni Barbara na ipagpatuloy pa rin nila ang proyekto. Nagtataka si Julian kung sino ang magdadala ng embryo kung saan tumugon si Barbara na gagawin niya. Pagkatapos ay lumipat ang dalawa sa Nevada at ikinasal upang simulan ng kanilang bagong buhay. Pagkalipas ng mga buwan, ipinanganak ni Barbara ang isang malusog na batang lalaki at pinangalanan siya ng mag-asawa na William. Kinabukasan, tumakbo si Julian pabalik sa universidad at ibinalita ang matagumpay na pagsilang ng isang ninderthal. Gayunpaman, ikinagalit ito ni Bob dahil hindi niya inaasahan na ipagpapatuloy ni Julian ang proyekto sa kanyang likuran. Agad siyang nagtakda ng isang pulong sa iba pang matataas na opisyal upang planuhin ang kanilang susunod na hakbang. Iminumungkahi ng isa sa mga opisyal na idemanda nila si Julian dahil sa paggamit ng mga kagamitan ng universidad ng walang pag-aproba. Gayunpaman, tumanggi si Bob dahil naniniwala siya na ang universidad ay maaaring managot sa pagpayag na mangyari ito sa una pa lang. Sa kalaunan ay nagpasya silang yakapin ng ideya sa pag-aakalang magkakaroon sila ng magandang publisidad. Pagkaraan ng ilang araw, nagsagawa ng press conference si Julian sa universidad kung saan ipinakita niya ang mga larawan ng kauna-unahang Nenderthal na sanggol na ipinanganak sa modernong mundo. Sinabi niya na kahit na hindi ka mag-anak ni William ang bata, itinuturing pa rin niya ang kanyang sarili bilang ama ng bata. Nagfast fast forward ang eksena sa pagkalipas ng ilang taon na nagpapakita ng isang matandang William. Kasalukuyan siyang makikita sa isang ferry boat na naglalayag sa karagatan. Habang lumalapit ang kamera, lumilitaw ang mga natatanging kakaiba sa kanyang mukha. Pagkababa sa bangka, dinala siya ni Barbara sa isang liblib na bahay sa kagubatan malapit sa ilog. Pagkatapos ay niyakap niya ito at nagpaalam na sinasabing malaya itong bumalik sa kanya anumang oras. Kasunod nito, pumasok si William sa bahay na kanyang titirhan kasama ang kanyang tinaguriang ama na si Julian. Habang ginagalugad niya ang lugar, nilapitan siya ng isang babae na nagpakilalang si Sarah. Siya pala ang bagong kasintahan ni Julian at nagsasama na sila. Nang maglaon, habang naghahapunan, pinupuri ni Sara ang kanyang malusog na pangangatawan kung saan sinabi ni Julian na ang katawan at metabolismo ni William ay nangangailangan ng 20% na higit pang mga kalori kaysa sa mga regular na tao. Pagkatapos kumain, pumunta si Julian sa kwarto ni William para kausapin siya. Ipinahayag niya ang kanyang pagmamalaki na sinusubukan ng kanyang anak na matuto ng higit pa tungkol sa buhay ng tao. Simula sa susunod na araw, sinimulan ng mag-asawa na turuan si William ng mga pangunahing kaalaman sa Ingles upang mapalawak niya ang kanyang limitadong pangunawa. Mukhang nahihirapan ng binata sa pagunawa sa humor at metaphors. Isang araw, sa unibersidad, ipinaliwanag ni Julian sa kanyang mga estudyante ang tungkol sa malupit na reaksyon ng mga tao kay William noong una siyang nahayag sa mundo. Ayon sa profesor, binuo ni William ang pareho o higit na katalinuhan kaysa sa mga batang homo sapiens. Ang kanyang immune system ay mas matatag at adaptive kaysa sa ibang mga tao na maaaring makatulong sa mga medikal na pag-aaral. Habang patuloy siya sa pagsasalita, bumalik ang eksena sa nakaraan. Dito, malalaman natin na hiniwalayan ni Barbara si Julian dahil gusto niyang ipagpatuloy ang eksperimento kay William. Sa kabaligtaran, si Barbara, bilang isang ina, ay hindi nais na ang kanyang anak ay maging isang test subject. Sa resulta ng pangyayaring iyon, kinuha ni Barbara ang kustodiya ni William at sinimulan siyang palakihin ng mag Paminsan-minsan ay binibisita sila ni Julian upang makita kung paano nakakayanan ni William ang kapaligiran ng tao at kung paano siya nakikipag-ugnayan sa ibang mga estudyante sa paaralan. Isang araw, nagbibisikleta ang batang si William sa kalye nang sinundan siya ng isang grupo ng mga teenager. Dahil ayaw niya ng gulo, pinili ni William na lumayo, ngunit sinimulan siyang habulin ng mga lalaki. Hindi nagtagal ay na corner nila siya sa gitna ng isang tulay. Gayunpaman, habang sinusubukan nilang salakayin siya, ang ninderthal na batang lalaki ay lumaban gamit ang kanyang pambihirang lakas. Kasunod ng insidenteng iyon, nagsampan ng reklamo ang mga magulang ng mga buli sa himpilan ng pulisya, ngunit ibinasura ng mga opisyal ang kaso at tinutugunan ito bilang isang maliit na isyo. Nang maglaon sa bahay, inasikaso ni Barbara ang sugat ni William at binalaan siya na huwag ng muling atakihin ang sinuman. Noong gabi rin iyon, habang nagsesearch siya sa internet, napadpad siya sa isang artikulo tungkol sa mga Nindertals. Sa pagbubukas nito, napansin niya na ang mga Nindertal ay itinuturing na mga stupido at halimaw na nilalang na nagpasama sa kanya. Ang eksena pagkatapos ay pinuto sa ilang taon mamaya na naglalarawan sa isang binatilyo na si William na kumukuha ng pagsusulit sa kanyang kolehiyo. Sa panahong nito, naputol niya ang ilan sa kanyang mga lapis dahil sa kanyang pambihirang lakas. Pagkatapos ng pagsusulit, nilapitan siya ng isa niyang kaklase na babae na si Judy. Inaanyayahan niya siya sa kanyang bahay upang tulungan siyang magsanay para sa paparating na pagtatanghal ng opera. Gustong pumunta ni William, ngunit ipinaalala sa kanya ng kanyang mga kaibigan na mayroon na silang planong mag-camping. Dahil dito, ipinangako niya na tutulungan niya ito pagbalik niya mula sa biyahe. Pagkatapos ng klase, nag-camping si William at ang kanyang mga kaibigan sa gitna ng kagubatan. Habang sila ay nag enjoy sa bonfire, may dumating na dalawang estranghero. Ang grupo ay nagsimulang mag-usap at ang isa sa mga kaibigan ni William ang nagbunyag ng kanyang lihim ng pagiging isang Ninderthal ito ay nagiiwan sa mga estranghero na ganap na nagulat at namangha ang babae ay mausisa na nagtanong kay William kung nais niyang bumalik sa kanyang panahon na sinabi niyang oo pagkatapos ay pinutol ang eksena sa araw ng programa sa kolehiyo at nakitang tinutulungan ni William si Judy sa kanyang mga linya bago magtanghal sa harap ng live na madla maayos ang takbo ng dula na nagtatapos sa isang scripted na halik Ngunit kahit na bumagsak ang kurtina, sinubukan ni William na ipagpatuloy ang paghalik na nagpabagabag sa pakiramdam ni Judy, kaya tinanggihan niya ang kanyang mga pagsulong. Sa kabilang banda, sina Julian at Barbara ay dumalo sa isang pulong kasama ang coordinator ng kolehiyo na nagpapaalam sa kanila tungkol sa pakikibakan ni William upang makamit ang matataas na mga resulta sa akademiko. Sinabi rin niya sa kanila na ang masensinang pagtuturo ay makakatulong para sa hinaharap. Ngunit para dito, kailangang muling isumite ni William ang kanyang aplikasyon sa kolehiyo. Galit na galit si Julian nang malaman na binawi ni Barbara ang aplikasyon sa kolehiyo ng kanilang anak nang walang pahintulot nito. Dahil dito, nagkaroon ng mainit na pagtatalo sa pagitan ng dalawa. Iginiit ni Barbara na ang kanilang anak ay makakakuha lamang ng part-time na trabaho pagkatapos niyang makapagtapos habang si Julian ay nais na lumipat siya sa kanya at tuklasin ang higit pa sa mundo. Di nagtagal, ang koordinator ay namagitan upang banggitin na walang sino man ang magpapas siya ng anuman para kay William. Ayon sa kanya, si William ang magdedesisyon para sa kanyang sarili dahil siya ay magiging 18 years old sa loob ng ilang linggo. Nang gabing iyon, naglalakad si William sa dalampasigan kasama ang kanyang mga kaibigan upang magpahinga. Pinag-uusapan nila ang kanilang mga aplikasyon sa kolehiyo at kung saang unibersidad sila tinanggap. Binanggit din nila si Judy na pupunta sa Columbia para sa kanyang karagdagang pag-aaral. Nalungkot si William nang marinig ito dahil nananatiling hindi sigurado ang kanyang hinaharap. Pagkatapos, umuwi siya para kausapin ang kanyang mga magulang tungkol sa kanyang kinabukasan. Gusto ni Julian na tumira sa kanya ang kanyang anak para makumpleto nila ang nakaraang eksperimento. Tutol si Barbara, ngunit iginiit ni Julian na maaaring ang immune system ni William ang susi sa pagtulong sa milyon-milyong tao. Pagkaraan ng ilang sandali ng pag-uusap, nagpa siya si William na manirahan kasama ang kanyang ama sa ilalim ng kondisyon na siya ay ipadala sa universidad para sa karagdagang pag-aaral. Agad namang pumayag si Julian at sinabihan siyang maghanda para sa kanyang pagsusulit sa aplikasyon sa kolehiyo. Sa kasalukuyan, sinuri ni Julian ang pagsusulit ni William at nagalit dahil sa mga kakaunting resulta. Kaya naman, pinagbuntunan niya si Sarah, pinagalitan siya dahil sa hindi niya pagtuturo sa kanya ng maayos. Nang subukang ipagtanggol siya ni William, itinapon ng kanyang ama ang test paper sa kanyang mukha at umalis. Kasunod nito, sinubukan ni Sarah na aliwin si William na nagsasabi na maraming nag-improve sa kanya. Sa pagtatangkang pasayahin siya, dinala niya siya para lumabas upang tumungo sa kakahuyan. Ibinahagi niya kung paano rin pinaplano ng kanyang mga magulang ang kanyang kinabukasan katulad ng nangyayari kay William. Sa kalaunan ay naabot niya ang kanyang kalooban sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa kanya tungkol sa iba't ibang mga paksa at turuan siyang kumanta. Biglang naging romantic ang kanilang moment ng halikan ni William si Sarah. Sa swerte niya, niyakap din siya nito at hinalikan pabalik. Kinabukasan, hinatid ni Sarah si William sa universidad para kumuha ng pagsusulit sa aplikasyon. Binabati niya ito na swertehin at sinabing susunduin niya siya mamaya. Sa panahon ng pagsubok, ang lapis ni William ay muling nasira gaya ng dati. Tumingin-tingin siya sa paligid at napansin niyang walang nagkakaroon ng ganoong isyo. Sinubukan niya sa pangalawang pagtatangka upang magsulat, ngunit muling naputol ang dulo ng lapis. Dahil sa pagkabigo, iniwan ni William ang pagsubok at lumabas ng silid. Habang naglalakad siya sa kalye, pinagtitinginan siya ng mga tao at pinagtatawanan ng hindi pangkaraniwang anyo ng mukha niya. Pagkatapos ay binisita ni William si Dr. Godwin na ipinakita sa kanya ang perpektong napreserbang katawan ng sinaunang tao kung saan siya nakuhanan ng clone. Matapos itong panoorin ng mabuti, napag-isipan ni William na hindi siya kabilang dito maging ang napreserbang Nindertal. Samantala, naghihintay si Sarah sa labas ng venue ng pagsubok at nababahala siya nang hindi dumating si William sa tamang oras. Kaya naman, tinawagan niya si Barbara at ipinaalam sa kanya ang tungkol sa sitwasyon. Sa susunod na eksena, pumasok si William sa klase ni Julian kung saan nahanap niya ang kanyang ama na nagtuturo tungkol sa mga Ninderthal. Habang ipinapaliwanag ni Julian ang papel ni William sa hinaharap, ginambala siya ni William na sinasabing siya ay mali at ang kanyang trabaho ay isang kabiguan. Si Julian, na ayaw mapahiya sa harap ng kanyang mga estudyante, ay walang pakundangan na sumagot ng, You're a failure. Nagalit si William dahil dito, na pagkatapos ay lumayo. Agad namang nagsisi si Julian sa kanyang ginawa at sinundan siya sa labas. Sinubukan niyang humingi ng tawad at sinabihan siyang umuwi para mapag-usapan nila ito mamaya. Ngunit tumanggi si William at iginiit na hindi siya ang kanyang ama na umani sa kanya ng isang sampal. Pagkatapos ay sinubukan siyang pilitin ni Julian na umuwi, ngunit inindayog ni William ang kanyang braso na hindi sinasadyang pinatumba siya. Nasaksihan ito ng mga estudyante at tumawag ng pulis na nagodjok sa kanya na tumakas. Sa kabilang banda, patuloy sa paghahanap si Nasara at Barbara habang sinisimula na rin ng mga pulis ang pagpapatrolya sa lugar. Pagkaraan ng ilang sandali, nahanap siya ni Sara sa labas ng universidad ngunit nahuli siya ng mga pulis bago niya ito mabot. Sumigaw siya ng malakas habang ang mga pulis ay malamang na binaril si William dahil sa hindi pagsunod sa kanila. Sa huling eksena, makikita natin si Sara na bumisita sa dig ng Ninderthal kung saan na-clone si William. May hawak siyang baby boy, malamang na anak ni William sa kanya. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panonood.